Today, magre-review tayo ng Suzuki 5-door Jimny. But before I continue, gusto ko lang magpasalamat kay John Lawrence Paxodero. Nandito yung number niya. Siya yung ahente dito sa Suzuki Sukat na nag-assist sa akin. So kung meron kayong inquiry about Suzuki Jimny, pwede nyo siyang tawagan. Guys, welcome to my channel. Today, ang i-review natin itong 5-door Jimny na dumating na dito sa Philippine market. In terms of size, mas humaba siya dun sa unang lumabas na 3-door Jimny kasi ngayon, 5 doors na siya. So, mas maganda ngayon ang legroom dun sa second row compared dun sa 3-door na masikip. Pareho lang yung lapad at saka taas niya at pinahaba lang siya. But ni-retain nila yung kanyang makina na 1.5 liters. Ang tanong, with those changes, sulit ba yung prices niya sa kanyang mga features? So halika, samahan nyo ako at i-analyze natin kung sulit ba yung mga features niya vis-a-vis dito sa current pricing level niya. By the way, available siya in manual and automatic transmission. Yung GL manual is 1.55 million, while yung GLX automatic is 1.69 million. So, ang difference nila is 140,000 pesos. At meron din siyang two-tone na mas mahal lang ng 10,000. So, ang price niya is 1.708 million. In terms of colors, meron siyang 6 na available colors. 2 sa two-tone at 4 dun sa monotone. Yung dalawang two-tone is sizzling red metallic at saka chiffon ivory metallic. At doon naman sa monotone, meron siyang 4 na colors. Meron siyang jungle green, celestial blue pearl metallic, arctic white pearl, at saka granite gray metallic. So, yan ang 6 colors na pwede nyong pagpilian. Simulan natin dito sa 5-door manual and later check natin yung 5-door automatic. Una muna sa exterior. Same pa rin yung kanyang square body design. Upright yung kanyang A-pillars tapos meron siyang flat na clamshell bonnet. Itong 5-door model, meron na ngayon siyang chrome accents on the front grille. Yung sa 3-door, flat black lang siya, parang ganito. Of course, nandiyan pa rin yung signature na round headlamps. Dito sa manual, halogen multi-reflector yung kanyang headlamps. Doon sa automatic, LED projector yung headlamps niya. Yung bumper hindi binago, pareho pa din silang merong fog lamps doon sa baba. Both sa manual at saka sa automatic. Okay, check natin yung side profile. Nandun pa rin yung black na malapad na over fenders na nagko-cover ng kanyang 15-inch na alloy wheels. Yung side mirror niya is black dito sa manual at saka manual folding. Doon sa automatic, automatic folding yan. Yung door handles ay color black dito sa manual and body color dyan doon sa automatic. Wala siyang stepboard as usual, meron lang siyang black na trim hanggang doon sa likod. Tapos doon sa ilalim ng fender, wala naman siyang plastic cover. So kitang-kita mo yung ilalim. If you look at the sides, yung proximity ng front axle saka yung rear axle ay malapit doon sa mga bumpers. Bakit ganyan ang design? Because of the requirement for the approach angle and departure angle na importante sa ganitong mga off-road na vehicle. Ano ba yung approach angle? Dito sa Jimny, 36 degrees ang approach angle. Doon sa off-roading, very important yung clearance. So pag mataas yung approach angle mo, mas less na sumayad ka. Pagdating sa departure angle, same principle naman as the approach angle. Dito sa rear bumper naman, ang departure angle ng Jimny is 47 degrees. So mas okay siya sa pickups na mas mababa ang departure angle. Napansin ko din naka-privacy glass siya, meaning dark yung glass dito sa second row saka dun sa likod and then clear dun sa may driver's side. Ganyan sa mga ibang countries like for example sa Japan saka sa Australia. Okay, check naman natin yung likod. Walang naiba yung sa likod ng 5-door saka dun sa 3-door Jimny. Nandun pa rin yung reserba, yung kanyang ilaw sa likod, pareho pa din, walang binago. Yung design ng bumper is still the same.
Nandun pa rin yung antena doon sa rear right portion. Pareho pa rin doon sa 3-door saka doon sa 5-door. By the way, lahat ng Jimny ay 4x4. So, meron siya nung all grip technology. Ano ba yung all grip ng Suzuki? Ang principle nun is yung torque is automatically dinidistribute sa rear wheels kapag nakakasensya ng slippage doon sa front wheels. This helps especially kung nag-o-offroad ka at itong Jimny wala siyang diff lock. So ito yung isang way para makompensate yon. At ang isa nga palang magandang feature ng Jimny is naka-solid axle siya dun sa harap. So ano ba ang advantage ng naka-solid axle sa harap? Kapag nag-o-offroad ka, very important yung wheel articulation. So very important yung magandang suspension travel kasi mas in contact sa terrain yung mga wheels mo. In comparing yung solid axle doon sa IFS, yung tinatawag na independent front suspension, mas durable siya at stronger overall. But ang drawback naman ng naka-solid axle is yung performance niya sa road. So, mas ramdam mo yung vibrations at saka yung uneven modulation sa daan. Okay, pasok na tayo inside at check natin yung interior. This one is yung 4x4 na manual transmission. Yung door panels niya is made of plastic, which is the same design as the 3-door. Okay lang yan kasi if you're going outdoors, hindi mo kailangan ng mga leather. Kailangan mo ng mga plastic para madaling linisin. Yung manibela niya, meron siyang 3-spoke na steering wheel. Dito sa manual, urethane siya, hindi siya leather covered. Check natin kung adjustable siya. Nagtitilt siya pero hindi siya telescopic. Dito sa manual, wala siyang cruise control switch kasi wala naman siyang cruise control. Pero meron naman siyang audio control switch. At dito naman sa lower portion, meron naman siyang hands-free phone control switch. Dito sa manual, meron siyang 7-inch touchscreen display audio system with Android Auto and Apple CarPlay. Doon sa automatic, 9-inch yung touchscreen display niya. Nandito naman yung switch ng parking sensor. At dito sa baba, nandito yung switch ng side mirror. So, pwede mo ma-adjust yung left, saka yung right side mirror using this button. As I said, plastic talaga yung door panels niya at wala siyang cup holders. As you can see here, maliit din yung kanyang mga pedals. Proportion lang dun sa size ng sasakyan. Dito naman sa side, you can open and close itong aircon vent. At dito sa taas, meron siyang vanity mirror dito sa driver's side. At dito naman sa passenger side, meron ding vanity mirror pero wala siyang ilaw. Maganda yung kanyang headroom. I'm 5'7", so adequate yung headroom para sa size ko, no? At dito, nandito rin yung interior cabin lights na ordinary lang, hindi siya LED. Yung front seats niya, wala siyang adjustment ng height. So, naka-fix lang yung height niya. Dito, nai-adjust mo lang siyempre yung pag-recline ng sandalan. Pero yung seat itself, wala, naka-fix lang siya. Nandito naman yung aircon vent, saka yung hazard button. Yung adjustment ng aircon is manual. Ito yung aircon. And then yung pag-adjust ng fan speed dito, manual din. Pati yung adjustment ng temperature o yan sa thermostat. Nandito naman yung adjustment ng windows, yung hill descent control at saka yung traction control. And then you have here the Type A USB port, saka yung 12-volt socket. At saka may maliit na lalagyan dito. Dito sa passenger side, may hawakan dito. Okay yan kasi pagka nag-o-offroad, kailangan mong humawak talaga. And then yung dashboard niya is plastic material na horizontal lang ang design. And then dito, merong maliit na globe compartment. Okay, dito naman yung cambio niya. It's 5-speed manual transmission. And then dito sa lower portion, nandito yung kanyang 4x4 system. Yung kanyang handbrake is manual. Meron ditong switch para ma-lock mo yung windows. Dito naman sa likod may dalawang switch din para ma-close open mo yung rear windows. And then may dalawang cup holders din. Okay, let's check the rear seats. Dito, malaki na yung kanyang legroom. Meron kang pocket dito, saka doon sa passenger side. But
yung kanyang legroom nag-improve significantly. Compared mo dito sa 3-door Jimny na talagang masikip. Ngayon, ito yung 3-door Jimny, nakasakay ako sa likod. So, makita mo, masikip siya. Yung position nung sa driver side, yan ang drive position ko. No? Kung sasakay pa ako sa likod dito, medyo masikip na talaga. Saka yung upuan niya is matigas dito sa likod, dito sa 3-door Jimny. Ganito naman ang door panel dito sa likod, made of plastic siya. And then merong adjustment ng windows dito. You can put it up and down. And then meron kang speaker dito sa bandang baba. 50-50 split yung upuan niya, wala siyang armrest dito sa gitna. So talagang pangdalawahan lang to. Ang headroom is adequate naman for my 5'7" height. Pero kung 6-footer ka siguro, medyo maliit na lang yung clearance nito. Okay, check naman natin yung likod. So, pag inopen mo itong likod, same din dun sa 3-door Jimny. Na ang opening is towards the right. Mas malaki na ngayon yung kanyang trunk space. It's 211 liters. And then dito, meron kang 12-volt socket at saka meron din siyang ilaw. At pag iniangat mo itong floor cover, nandito yung jack at saka yung mga tools. And to increase yung cargo space, pwede mong itambol itong second row seat. Yan yung pag nakaangat na ganyan, nakikita mo yung, pag iniangat mo yung red, so pwede mo na siyang itulak. So, ganun din dito sa right seat. Yan, tutulak mo. So, malaki na ngayon yung kanyang cargo space. Hindi lang siya naka-flat gaya nung sa ibang SUV, no? So, ito, medyo nakaangat itong rear seat kapag i-pinod down mo. Compared natin dito sa 3-door Jimny na seat configuration. Of course, mas maliit yung cargo space niya. Pero yung likod niya meron siyang plastic cover, parang mas heavy duty. So, pag tinambol mo yung upuan, mas flat siyang tingnan. Yan, ganyan. So, ganyan ang itsura ng 3-door Jimny kapag naka-flat yung upuan sa likod. Okay, check naman natin yung automatic transmission variant. In terms of weight, itong automatic transmission mas mabigat ng 15 kilos than the manual transmission. Yung headlamp niya is LED projector against dun sa halogen dun sa manual transmission. Meron din siyang headlamp washer at naga-automatic on and off din yung kanyang headlamp. Yung side mirror niya is color black na gloss at na-adjust mo din siya through power folding at saka yung power adjustment button. Tapos dito sa two-tone version, black yung roof niya. And then ang reserba niya merong cover, tapos yung kanyang door handles ay body color. So yan lang ang major difference nitong automatic versus dun sa manual pagdating sa exterior. Check naman natin yung difference ng interior. Pareho lang yung upuan nila, fabric seats, at ang naiiba dito yung mga certain trims at saka yung mga added features. So meron na siyang cruise control, tapos leather wrap na ngayon yung kanyang steering wheel. Yung aircon controls niya ngayon is automatic na, hindi na manual adjustment. Tapos yung head unit lumaki na, naging 9 inches na ang size niya. Meron na ring adjustment yung kanyang headlamp, yung pag-level ng headlamp. And then dito, same pa rin, automatic yung switch ng side mirrors to the left, saka yung adjustment to the right. Yung piano switch dito sa baba, pareho lang dun sa manual. Ang naiba lang dito, may mga accent na chrome dito sa adjustment ng aircon, dun sa door handle, at saka dito sa aircon vent. Yung kanyang instrument cluster pareho din with that same amber color. Meron siyang analog na speedometer at saka analog na tachometer. So, yan lang ang pagkakaiba dun sa manual transmission. Now, tingnan naman natin yung engine. Yung engine niya is the same pa rin dun sa 3-door. It's yung K15B engine na delivering 101 horsepower and 130 Newton meters of torque. 4-cylinder siya, 16 valve, at saka naturally aspirated. So, wala siyang turbo. With the same engine and heavier body, so mas bumaba ngayon yung power to weight ratio.
So, I believe na mas matakaw siya sa gasolina kasi mas mabigat na ngayon yung kanyang body. Mas okay sana kung medyo nilakihan niya yung displacement ng engine para mas okay. Kasi sa ngayon, mas bumigat na siya, so mas mahihirapan na yung engine kasi hindi siya nabago. Okay, that's about it. Now, I would like to share with you my personal assessment of this vehicle. Unang-una, let's accept the fact na underpowered talaga siya. So, ang pinaka-downside niya, yung engine niya. Sana they increase the horsepower or torque o nag-increase yung displacement man lang. Now, humaba siya ng 340 mm. In reality, maliit lang yung inihaba niya. So, yung 340 mm, maliit lang yun eh. It's only 13.3 inches. So, parang isang ruler lang. So, correspondingly, humaba din yung wheelbase. So, pag mahaba yung wheelbase, mas maganda ang ride definitely than dun sa 3-door Jimny na mas maikli ang wheelbase. But since hindi naman siya nagpalit ng makina, for sure, mas mahihirapan yung engine niya at tatakaw siya sa gas. Kasi bumigat siya ng mga 100 kilos eh. So, kung tutuusin mo, equivalent yun sa 2 tao. So, halimbawa, 4 kayo sa sasakyan. So, para kayo may 2 extra passengers in terms of weight. Of course, may mga advantages at disadvantages yung ganitong klase ng sasakyan. Ang unang advantage niya is yung kanyang off-road capability niya. Yung nimbleness at capability niya off-road will amaze you. Second is its small footprint. So, kung i-daily mo siya, so madali mo siyang isingit sa mga spaces at madali mo din siyang ihanap ng parking. And yung maintenance niya is just like a car. Pero actually, mas madami siyang drawbacks kaysa positive niya. Pero magtataka ka, bakit maraming bumibili at nangangarap na makabili ng Jimny? Imagine, ang hirap kumuha ng unit. You have to line up. At usually, nakakaubusan ng stock sa mga dealers kaagad. Let's be real. The main reason why ina-acquire ng mga buyers ito is because of its character. Even though marami siyang drawbacks, natitempt kang kumuha ng unit because of its character. Pero marami din akong kakilala na nagbebenta na ng kanilang mga Jimny. Kasi they realize na it's very impractical, especially yung 3-door version. Kaya nga if you're going to buy this vehicle, you have to understand muna its rules at saan ba talaga siya built for. And it's built for off-roading talaga. So once na magamit mo siya sa off-road, so it will really make sense. Kasi parang yun ang natural habitat niya. So when you use it off-road, you will appreciate it compared to driving it on paved road. So how does it feel ba on road? Unang-una, yung suspension niya was tuned to be soft as possible. So konting modulation lang sa road, ramdam no kaagad yung alog. Second is, kung nagtatravel ka sa highway, since yung shape niya is boxy, so ramdam mo talaga yung crosswinds sa highway. So hindi talaga siya aerodynamic. So it affects its fuel consumption at hindi pa siya aerodynamic. So expect high fuel consumption kahit 1.5 liter lang siya. At bukod pa dyan, sa stock form, itong Suzuki Jimny, para hindi siya ganong kagandahan, kailangan mo pa siyang i-upgrade. So gagastos ka pa ng mga 300,000 para mag-upgrade ka ng suspension, bumili ka ng mas malaki at mas maganda na mags para mas maganda yung kanyang tindig. Pero despite those negatives, attractive pa rin ito sa madami. Kasi yung kanyang 4x4 system, rigid axles dun sa front and back, ay talagang attractive din dun sa mga enthusiast. Kaya kita nyo, hindi bumabagsak yung presyo. Mga 2 or 3 years na, ganun pa rin yung selling price niya. So dahil yan sa law of supply and demand. Malaki ang demand, maliit yung supply,
So, nagte-take advantage yung ibang mga sellers. But if you're going to ask me, mas okay na sa akin yung 3-door version with its price point. Kasi pareho lang naman ang capability niya. So, I'm willing to pay only 1.2 million for this small off-roader. Ito kasing car na to, hindi pwedeng maging single car mo lang. Kailangan meron ka pang isang sasakyan to compensate its impracticality. But that's only me. Meron din namang mga single people na gusto yung ganitong klase ng sasakyan. So, depende na talaga yan sa lifestyle needs mo. In summary, this vehicle, meron siyang character at saka unique design which is attracting a lot of buyers. It is also a capable mini 4x4 vehicle. But of course, marami din siyang negative aspects, particularly in terms of practicality. So if you are willing to pay 1.7 million for this car, then okay lang yon. Kasi iba-iba naman ang needs and wants ng mga tao. Pero sa akin, I would buy a pick-up na lang na mas marami pang mga features. And also, sa mga first-time car buyers na gagawin siyang family car, I think marami pa kayong options. Okay, hanggang dito na lang. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. Until next time, see you again my next vlog. Bye!